King matas at malawat na bundok ay niking barangay na Bucloy, Florida Blanca, Pampanga, makatok ng ding-aita. Miraras kang 30 to 45 minutes ang biyahe ng makamotor, bago la pamiras lang katutubo king patag at kabalenan. Inyanong atilaman panamdaman ding residente Kenny, mas pipili ng danamong alina pansinan ini. Kalupan ng Teresita Apang Serrano, apanea kanong malilyo. Panhuwala na, matas si presyon na niya makaniniya panamdaman. Metong niya isirano karemigit adon libong katutubong aita ang may kinabang king Love for All program king lugal, apa ni muna ng First Lady Luis Liza Araneta Marcos. Aparte kang libreng check-up, may katanggap yan mo namang panulo isirano, aainom na king pabulan. Maragol kaya pong pasalamat na agyang marayo kaya po Kenny Bundok. Ang po'y nanay Pinedaya po abera po. Ang po rin abera pong kay po. Maragol kaya po pasalamat po. Akit yaking kilob na ni Love for All bus, Adela raking nabuklod ang blood sampling area, dental area, x-ray at aliwa pang medical equipment. Atin mo namang libreng kupit at libreng tuli. Mida kailan namang truck ang meki water tank at metong transport truck ang grupo keng komunidad. Metong yung whole of government approach ang may sabing programa. At manibat inyang May 2023, minsan metong narimyalo ang government agencies at private sector, bang midaki ang saop ka rin pakakalulong Pilipino. Kaya biya kareni ang Department of Health, Commission on Higher Education, Department of the Interior and Local Government, ating Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, ang MEMIA Scholarship Grant para kareng residente king Nabuklod. Nagpapasalamat po kami na nakarating dito si Ma'am Araneta Marcos. Maraming salamat po sa inyo lahat. TESDA, lahat na pa ng tumulong sa amin ay magpapasalamat po kami. Maabot po ng 450 estudyante po. Aparti pa ka rin ni Mida kaya mo namang training in TESDA para kareng aita a Hortelano. Bilang isang katutubo, meron na kaming advanced learning in terms of agriculture. Pero pagdating po sa TESDA ay binigyan po nila kami ng karagdagang kaalaman na which is na modern. Ng example, yung mga prutas na hindi na pwedeng gamitin ay pwede pala pa namin magagamit for a fertilizer. Samantala, salamat naman ni Vice Governor Lilia Pineda kang Araneta Marcos at sinabing iya pa mo imumo ng First Lady Amenik at Binisita king Nabuklod. At anting birthday wish ng Pineda, inamuyot no ring miyalo ang ahensya asumaw pa kareng aita. Inihiling ko lang po, ma'am. Sana masama po sa programa ng gobyerno yung ating mga kababayan na katutubo. Kasi ang sabi po nila, ma'am, may pangarap din sila sa buhay. Gusto nila makisama sa mga unat sa baba. So, ma'am, maraming salamat po ulit. At ating mga kababayan na katutubo, pasalamat po tayong marami sa ating unang ginang, Liza Araneta Marcos. Kinilala na naman ng First Lady ang papel ng Pineda king Love for All program. Siguro hindi nyo po ito alam, pero si Nanay Baby ang manager namin sa Love for All team. Siya po ang namimili kung saan kami pupunta. Siya ang nagsasabi sa mga government agencies, o damihan niya yung binibigay ninyo ha, kawawa yung mga tao. Siya yung master of ceremonies. Ako, Inke Kayong Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.